nakita kahit tungkol ka ng mao na mo ano ako man na star ako man na dili man na star lang tawon ala nga gi-open ang sunod nasa sunod ang star yung shape yes the good stuff yung ano ko mama ano niwan ko sus balor lang ka ma dagan ka ko counter eh for you guys. By the way, congrats din sa ko mga BBYMs guys. Sa si cSHAi Youth Minstrels. Proud kay Miss Niuha and there's so much to say but napabigastad kay ko sa inyong performance even though virtually lang ako nakita ay nagdunggan